So good morning sa inyo guys. What's up sa inyo? Peace. Bali unang vid natin to. Hello, what's up sa inyo? So yan, napakagandang tangke. Bali test run natin to si Honda CBR 500R. And like tayo sa Facebook page ko, Team Motovlog. So guys, yun. Alis na ako. Let's go. Alis na tayo guys. Ayusin lang natin yung camera. Kaya naalis na tayo. Ha? Okay na. Alis na. Ay sus. Epic fail guys. Nakastart pa pala tayo. Wow. Guys. Hindi naman. Okay na okay, diba? Nakita naman yung pangit natin. Sana marinig tayo, pero alam ko hindi tayo naririnig. Oh. Para saan yan? Hi ka, hi. Hi ka. Nagpupo-juice daw sila, wala sila mainom. Wala sila straw. So, mag-deliver tayo guys na naman. Puputos ko rin. Ayan. Guys, nakikita nyo malukta, alam ko nagsitalsikan ng putik. Ay, kalilinis lang natin eh. So grabe init guys. So yan, dito tayo sa bayan ng Maltan guys. So
So singit na muna tayo guys. Excuse me po. Minutes ko magre-record. Pero grabe traffic, ang init. Mali tayo guys, dapat mamaya na natin to rescue sa traffic. Ang init, anak ng puta, ang init talaga. Sa mga Alban, Pangasinan. Napaka-traffic to dito guys. Sanay ako may vlog. Try lang natin yung vlog. Dito ka nakatira guys, Banawang. Pero traffic din. Tang ina. Napaka-traffic naman na ngayon. Tayo guys ha. So yun guys, bali nandito na tayo guys sa bahay, and then papasok na natin yung motor, and this is my first video nga pala guys. Like nyo na yung Facebook page ko sa FB, Team Motovlog.
Or dito na tayo. So yun lang guys, thank you sa panonood sa unang vid natin. So yan na, dito na tayo sa bahay. And gagarayan na tayo guys. Peace.